I got next fighter in his beat. What up guys, it's your boy Carlo, Style TV. I got a mask up, sana naririnig nyo ako. So today, andito ako sa J1 Auto Shop and Auto Circuit for the new partnership of Style TV with Rival 4x4 PH. Yes! So meron na tayong UBP. Kailangan natin talaga to. Ito matagal akong wala nito. Hindi lang ako nagsatsambahan pero sa mga napupuntahan kong trail, palala ng palala. Kaya ito, nahanap natin si Rival 4x4 Philippines. Yes, so gagawin natin ngayon, mag-i-install tayo ng under vehicle protection by Rival. So let's check it out. So, sa likod. Sa likod, sa likod. Ito, submit to. Oo, tama. Sakto, no? Ito yung front part. Ito yung magiging protection mo para sa approach angle mo na alanganin. So ito muna yung tatama. Solid to pare. This is 4mm alloy. So magaan lang siya pero makapal siya. The best, man. Ang maganda dito, kita kasi siya sa harap ng kotse mo. So maangas eh. Lalabas yung Rival. Di ba? Yun naman yung hinahanap natin, di ba, yung maangas lagi. So yan. Kabit natin. Yan. So pag may malalaking bato, pag-a-atake ka, hindi tatamaan yung differential, yung stub link, or kung ano man, walang tatamaan. Ito muna. Diba? Tsaka ang ganda nyo, nakalabas siya. Medyo maporma din talaga siya, ang ganda. Ang ganda nito, nakalabas eh. Diba? Ngayon ako nakakita ng Jingmi na naka-UVP sa harap. Lahat sa ilalim. Lahat doon lang kasi. Yung ibang brand na nakikita ko, yung bungo. Pero kasi, yung bungo, kapag nilagyan mo yan ng cover, bababa yung ground clearance mo eh. So pag nasa trail ka, abala siya. At saka pag yun yung tumama, doon din naman naka-bolt sa differential mismo. Well yes, hindi siya magagasgasan. Pero bakal yan eh, diba? Designed yan para mauntog sa kung ano man. Pero ang ginawa ko sa differential ko, nilagyan ko siya ng armor from Polycon. Shout out to Polycon. Salamat. Ang ganda ng gawa nyo. Nilagyan ng armor yung differential para kahit iuntog mo na yan kahit sa bato, kung ano man, walang problema. Pero yung front part ko ngayon, meron na shield. Diba? Yung condenser, yung radiator, yung stub links, yung mga tie rod, lahat sila napoprotektahan. Rival 4x4 men. Bad boy Sagad. Okay, ito naman yung gas tank protection. Ito, isa sa pinaka-importante maprotektahan kasi pag yan tinamaan, hindi ko alam kung anong pwede mangyari. So far, hindi pa naman tayo nasitsambahan. Pero mabuti na mag-iingat. Saka, sa totoo lang, off-roaders, beginners, or mga veterano na, kailangan talaga to. Ito yung often na medyo hindi ginagawa kasi, well, hindi kita,
walang bogey points. Pero ngayon, since palala ng palala yung mga napupuntahan nating trail, I insist na magkabit ng under vehicle protection para kahit saan, hindi tayo magkakaroon ng problema. Alright, this one is the gas tank protection. Ito lang. So, ito ang may pinakamahalagang trabaho sa lahat kasi napakalawak ng napoprotektahan niya. Ang pinaka-importanting kailangan niyang takpan is yung transfer case. So, sa kaso ng mga jeepney, once matamaan ang transfer case, medyo nagkakaproblema na mag-engage ng 4x4. So, ginagawa natin, nagma-manual transfer case tayo from automatic. Pero kapag nagganito ka, maagapan mo yung problema yan. Doon lang naman nasisira ang 4x4 natin pag tinatamaan mo yung mga pangilalim natin, napapamanual tayo. Dito sa part na to, yung pinakita ko kanina, yung the transfer case. Yan ang nasisira, kaya minsan nagmamanual transfer case tayo kasi pag yan natsambahan, tinamaan ng bato, sira yan, sure, papalit ka ng transfer case. Pero kapag naka-UVT ka, maagapan mo yung mga ganyang problema. Hanggang exhaust, takpan niya. Propeller siya, dito sa harap. Ito, napakagandang mod. Ito, isa sa mga pinakamagandang upgrade talaga. Under vehicle protection by Rival 4x4. Medyo mag-modify tayo ng konti. Kasi yung rock slider ko, naharangan yung stock mount ng mga under vehicle protection. So, mabakasin lang yung rock slider para mahanapan ng pwesto. Tapos bahala na kung paano ibabalik yung rock slider. Basta maayos ang paggawa by Auto Circuit and J1 Auto Shop. So, tingnan natin. Kailangan nating tanggalin kasi mukhang nandito yung mount ng UVT sa ilalim nito. So, babaklasin muna natin to. I-mount yung UVT. Tapos bahala na kung paano natin kakabit to. Medyo mag-modify na tayo ng konti yan. We'll see. Okay, so kahit ma-high center tayo ngayon sa part na to, wala na tayong pangamba. Kahit sagasaan na natin yung bato or ano, pwede na mag-slide dyan. So parang rock slider din ang dating yan. Man, ang ganda. Rival 4x4 made in Russia. Available Jeepney specific. Meron din siya protection ng gas tank. Yan. So, okay na. Eh, saan na tayo pumunta ngayon? Yes, sir. Alright guys, andito tayo ngayon sa J1 Auto Shop with Mr. Rival 4x4 himself. Sir, lights on or lights off? Please tell us more about Rival 4x4. Rival 4x4 is a Russian brand siya. So, specialty nila is aluminum. So, yung company nila talaga is nagpro-produce sila ng alloy. More on bumpers, like No, steel yung bumpers. materials talaga. So, later on, nag-produce sila ng pang-automotive. Tapos, naging bumpers na. Mga bumpers, UVP. Kasi nga, medyo pangit din yata yung road conditions sila dun sa Russia. So, dun sila nag-start mag-produce ng mga pang-protection ng vehicle made of alloy. Oh, so makakapal yung mga alloy natin, sir, no? Yeah, meron tayong 4mm, tapos may 6mm din. So meron tayong bumpers, no? Sir, ano pa bang ibang make and model natin para sa mga steel bumpers natin? Sa ano muna tayo, skid plate mostly Toyota. So meron tayo Land Cruiser,
FJ Cruiser, mga Hilux, Fortuner. Ayan. Tapos sa mga bumpers naman ng Toyota, meron tayong pang Hilux na Vigo, Revo, Conquest, Land Cruiser 200 series. So, meron tayong front bumper. Yung mga rear bumper natin, sir, ano ba? Meron ba siyang mga spare tire carrier? Wala po. Bali, basic lang yung rear natin, no? Meron lang siyang yung hitch. Yung pang kabitan ng Toe point. toe point niya, oo. So, tapos lightweight din siya. Tapos may dalawang ilaw. For reverse? Or... For reverse or pwede mong gawing switch. Switch siya para pag madilim sa mga trail, may backup light tayo. Okay guys, so meron na tayong under vehicle protection dito sa Pinas na maganda, maayos ang function, makapal, magaan. So for more inquiries, you may visit J1 Auto Shop or you may visit Rival 4x4 Facebook page. Help me help them. Like their page, share it to your friends. Don't forget to subscribe to Car Style TV. Yes sir. But wait, before anything else, like this video, subscribe, hit the notification bell para ma-update kayo pag wawasakin ko na tong UVP na to next trail. Fan Sagad. See you next time. Yes sir.